Ano yan?
Basta ka na binayad sa friend ko. Maayos ko yun. Swap ko maayos. Swap ko na rin. No. Ay. Wow. Bro. Ay, ito, pagkaroon ko ng ito. Ito, pag wala sa ulo na ito. Ay.
Yari ka pa sa ano, hindi. Gapo na ba eh? Ako lang sa, kasi makapit. Kasi makapit. Kaya mga ganun na lang. Yun ang iba na po yun. Guys, pahad na. I said wait. I said wait. Iba na kumain. I said wait. Out. Kawan mo rin topic. Lang, kasi mas ano. Kalikulan niya rin.
Wala, di pa wala. Nangyari-ari. Pamulo. Lumali. Lumali. Maret, baka naman ako mga susunod. Ay, Maret, let's go. Baka yung parang ating kalaban. Yan, gano'n. Eh, Pangalan? Ayan, pwede. gadang kami parehas na ayok. So, Na kaya nga, 24 ko nga ayok. Pakuwak pa ano ko nga ayok. Pag mo lang nga ayok na buwak ha. Ano doon na ako nga ayok nini. Nagagulugod ako dumanan muna sa pataas. Ano to, mabuto na nga ayok ko. Ito na ako sa rin. bodyguard dali ako ganda. Bodyguard. Yan, nagyada rin. Nakamuna. Itong tanong na. Parang Yun. Puta nagpasurog pa lang nga ayok. Yun. siya. Paano mo ito? Yes, yes. Kita man. Kita man yun. Wow.
Doon pwede sisirin. Oh, nilagis-stomp. Di ba daw, nag-discuss daw. Nilagis-stomp. Ano? Kasi nag-stop. May naka-over-stomp. Yan. Over-stomp yung right yan. Sabi nga daw, safe. Stop daw. Nilagis-stomp ako. Gusto naman. Ito na nakakayos na ito. Ang barat. Ba't mamigyan? Safe. Adaw kasi nagbuhat versus storage. Hindi. Pansin mo. Ano, umuro ka na kanya. Bakit wala ka? Ano ako kasi, Hindi wala ka. Wala ka ba? Yo.
Pwede akong duwa. Puro free ka paano. Kaya pwede na ako. Sabihan mo, maglipat na siya, be. Dapat yan sa... Ano po, tingnan mo rin. Sabi nga niya, hindi ka pa tao mag-speed eh. Yaman. Hindi mo din sa labay. Kailangan ko mo rin. Then, buti na din mo. Hindi pa sa labay. Hindi mo na namin siya. Lalo, sorry. Lagi din gabi. Kailangan mo? Eh, kita na na, ka! Eh, na, ito nag-lock siya, mahal, walang lock, sadya mo kasi, wala ba na?
Wala, wala pa pa. Wala pa pa. Ay, wala pa pa. Bila ka pala. Pamilya ko na. Later po, tutulungan natin sila. Pero, pagkatapos ni Nay, kasi ano, sa pilo, naka-flavor, ayun. Bawa tayo. Ikaw na rin. Tama, tumali ka ikaw. Alam mo, magmulog ka mga sa days. Oo. Pero lang, kayo, nag-film na. Maganda ka na. Uy, pwede ko mo. Patikang. Ikaw, kaya, speaker nga, pagkakaroon mo. Wow, wala. Okay. Nagtatawag mo. Isa po na ko rin! Nangyari nga yung pero, Dito hiyay. Di ba no? Ron, yung isa pa mga isa. Pero wala pa rin sa iba, English ka ba? Ano?
na, kahit na nakapinto, ano ka daw? Ano ba? Sabi ko tayo maganda ng tana. Yeah, yun din mo ka daw. Ang kulit lang pato. Okay ako ni Beres kung pa naman. Para panoy. Para maud man sana. Ha? Pwede ka mo na ako. Pwede ka rin ako. Ano rin? Calm down. Something. Hindi mo rin stop. Oh, ikato. Tapos ba? Hindi, yaman di ba na stop? Wala na stop. Iya, Ito na. yung ka daw ng ayos ko. Ayun, pinakay sa cross, kaya namamuha siya. Ready na sa cross. Ready na sa Pero ganun kita, rurag doon, kita tulo. Ano? Ano, Ben? Sabi yan, yan.
God. Ganito ba dito? Ay, paro. Ulun ka. Ulun ka. Sige. Diba, dali dito. Ito nga, ito mapak. Hello, Lupas! Ano ba ang yung words nito? Nakakal kasi sa binitis ko na ito yung nakakasuan. Nine. Today, oy, papuntuyo. Di
ganun ito. Money or Ganda to, no? Nakauda siya. Tapos, nagana, Ben, para Ben. Ito ko eh. Oo muna. Ito ko naman sa'yo. Isa pa. Na, ganun tama. Take away, no? Yun, no? Yun, no? Ano ba? Ano yun? Ano mga video sa pulis. Ito ako. Yan, Ben. Diba ako rin? Hindi ka tumapos ako. Tapos kalaban ko yung grabe, disipon ako ako. Wala lang ako pala ito. Ako. Uy, play! Ako yung tama ko rin. Isa pa, nangingatan ko. No. Wala, oo! Instant ako! Oh, wow! Yung, kasi ito pa yung, ayun ka rin. Diba, instant mo ako. Hanapin mo yung instant ko. Ay, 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 ay. So, nag-game, instant pa nga. Ito, ano ko. Hindi siya nag-green light ko. Bawal chipiro. Ito na yun. Malayo na lang ako ng layo. Pero mo na ito nga dahil tulad na isa ko bro. Ay, diba, babe? Bobo, easy, bobo. Pero mo naman ito. At sa phone, I expect man. Ako pa ang pala po yan guys. Ay, siguro ko naman. Ay, Mongo. Yeah.
Yan, boy. Diyan ako. Sampun mo kaya nga, yung label. Label. Tigala na ito, tigala na. Label. At na ba to? At na. No. Mahal na ba? Mahal naman sa kanya.